hindi sa ating lahat mga ito po yung ibang kasama namin tara, punta tayo sa Little Baguio. Road bike na ano yun tayo sa Baguio dahil napakainit ngayon, pupunta tayo sa Baguio. Okay guys, punta pa tayo sa Little Baguio. Ito na po tayo sa may Pangolingan, zambales. And after ng mahaba-habang akyatan guys, ay pupunta naman tayo ngayon sa place kung saan may matatanaw tayong mga view para makapag-relax naman. Ayan, dito sa gilid. Oh, ang ganda ng view guys. Oh. Yun oh. Wow! Ganda ng view. Saan nila? Yun oh guys. Yun oh, yun oh. Yun oh, kita yung ano to no. Wala rin ako yung brand eh. Saan? Yan? Madaanan natin yan mamaya, madadaanan. Oo. Diyan tayo sa taas. Sino mag-picture? Bato. Andito na po kami sa Little Baguio. Yeah, picture mo ako dito. Kahit dito lang. Saan ako sa baba? Ay, sa taas. Sa taas. So, Huwag na yan. Ito gusto kong bike oh. Merida. Bakit lo, Gren? Nag-red ka? Nag-hat. Hoop! Wow! Pag ito yung bike sa ano no? Dari. Sana all. Merida. Saan ka pa? Pang profile. Okay, go din. Break mo. Tawa na ako dito. Ay, tawa ka na. Hindi na pa ako lagi ng babay. Yan, bakyat? O, akyat at baba ako doon, tapos akyatin dyan. Tapos kinap uwi. Oo. Remembrance ni Atomic. Oop.
Woo! Rep. May camera? Doon, nakatayo na. Ako muna. Dito muna, picture muna ako. Yun na yung may bundok. Picture daw. Parang may picture din ako kay Atomic. Saan? Oy, ganda yung background kong ulap ah. Sino mag... Ay, shit! Ay! Ah? Ganda ng kuha mo. Hindi siya hindi siya against the light. Lagay ko muna tong helmet ko pala. Ito po yung view dito sa may akyatan ng Pangolingan. And guys, ito po yung tinatawag na Little Bagyo. Ayan. Dito po kami ngayon sa taas. Ayan guys.